Magandang umaga mga boss. Ito yung bali day 4, day 3 na nating mamamaril. Titestingin natin ngayong umaga kung maraming lutang. Kaya stay tuned. Time check. Maliit naman. No. Yan nga mga boss. Dito ako tumawid oh. Ito. Diyan ako tumawid sa gitna niya no. Yan, yung isang puno na yan. Kasi nandyan sila sa gitna eh. Ito yung huli natin oh. Dito naman kayo pwedeng isama dyan sa gitna na yan kasi baka mahulog yung camera natin. Kaya iniiwan ko lang dito sa lapag. Time check mga boss ay 11:45 AM. Oh, basa ako mga boss oh. Basa, lumusong kasi ako doon kanina. Kagay nakahuli naman tayo ng piraso. Di na masama. Kaya lang yung isa nating kasama si Brad Ome uminom yata doon sa flowing. Pupuntahan natin mamaya. Ngayon pala ay laban ni Manny Pacquiao, kaya umuwi na tayo. Yung huli natin yan ang huli natin. Kalimutan ko, laban pala ni Senator Manny Pacquiao. So natin yung ref. So nauuhaw ako mga boss. Ngayon pa lang laban ni Pacquiao. Manny Pacquiao. Naku, masan yung remote. Tingnan natin.
Nakalimutan ko eh. Yun pala ang laban ni Manny. Nako, malabaw. Ito na. Round 9 na pala mga boss. Kamunti ka na mga boss, kamunti ka na. Last round mga boss. Tignan natin kung anong mangyayari. Around 116 to 112, all three in favor of the winner, and still champion Dennis Ugas. So your Dennis Ugas gets the upset victory. Talo mga boss. over Manny Pacquiao as he has Mga sitaw natin oh. Tayo talbos ng kamote, sigang tayo ng tilapia. Talo si Pacquiao mga boss. Laki naman kasi ni Ugas. Diba? Oh. May mga talong din ako dito mga boss. Ayan, talong. Daming talbos ng aking kamote dito. Itong kamote na natin na to mga boss, kamote naming lahat yan dito. Talbusan.
Ayan, oh. Ang ganda ng talbos, oh. Lalo si Pacquiao talaga. Hindi ako makarelate dun, ah. Hindi ako makamove on. Natalo talaga si Pacquiao. Ayos na to mga boss. Yan ang mga boss, tignan natin tong pinapakulo natin. Magsisigang kasi tayo ng tilapia. Ayan, oh. Yung huli natin kumukulo na, pwede nang ilagay. Ang nilagay ko pala dyan, sibuyas tsaka luya. Wala tayong kamatis eh. Tapos salay pala. Subukan nyo mga boss, masarap yun, salay. Tapos ang ating pang-asim yan, oh. Kalamansi. Balikan natin mamaya. Yan ang mga boss. Lalagay na natin tong talbos ng kamote. Ngayon, nahugasan ko na to, ha. Yan. Tapos lagay na rin natin tong kalamansi, pampaasim. Tanggalin lang natin yung buto para hindi mapait. Yan mga boss, kain tayo. Probinsya, pag masipag ka, makakuha ka ng pang-ulam, libre na.